Alam, alam po ninyo, I'm amused, totally amused, because Senator Ping Lacson, not being schooled in law and not being a lawyer, has the gumption and the temerity to lecture on this president, Rodrigo Roa Duterte, who is a learned and educated man in the art of law. He's trained. And not only he was trained there, he practiced it. He was a prosecutor. Magaling na abogado si Senador Lacson. Napagsabihan ni Presidente na kung maaari lang, itong si Senador Lacson, dahil hindi naman siya abogado, na pwede rin patawarin niya. Dahil nagsabi ni Senador Lacson, yung mga salita mo, Presidente, dapat huwag ganyan. Diplomasya lang tayo. Kasi parang lumalabas, extortionist tayo. Although, medyo binawi niya naman yon. Sinabi niya na lang na tama naman daw, kaya lang diplomatically. Ito naman si BP Lenny, sumakay na rin. At sinabi, nalalabas na extortionist tayo. Kaya sabi ni Presidente, tandaan nyo ang saligang batas. Sinasabi ako ang chief architect. Kaya ibig sabihin, huwag niyong akong pakialaman. Sinagot ulit siya ni Presidente. Ito. Sinabi siya ni Ping Lacson. Sabi ni Senador Ping Lacson, Mr. President, may I respectfully remind you to read Section 7, Article 21 of the Constitution. Na nakalagay doon, yung mga tratado, kailangan dumaan sa aming sa Senado para magkaroon ng conference. Kaya pwede akong makialam dyan. Pagtungkol dyan sa usaping yan. Alam po ninyo, I'm amused, totally amused, because Senator Ping Lacson, not being schooled in law and not being a lawyer, has the gumption and the temerity to lecture on this president, Rodrigo Roa Duterte, who is a learned and educated man in the art of law. He's trained. And not only he was trained there, he practiced it. He was a prosecutor. Magaling na abogado. Pagkatapos, nilecturean siya ng isang Senador Ping na hindi naman nakakuha ng abogasiya. Hindi naman naggraduado. Hindi ba? Ikaw naman. Tawa ka naman. Anyway, since you are not a lawyer, Senador Ping, kaya nga sabi ni Presidente, I can forgive you, you're not being a lawyer. Ako naman, expectedly and unsurprisingly, since you are treading in an unfamiliar terrain, natural, magiging mali yung narrative mo. So let me, with due respect to you also, educate you on the niceties of the law. Yung sinasabi mong Section 7, Article 21, on the concurrence of the Senate on the treaty, tama ka doon, pero mali yung application mo. Bakit ka mo? Itong BFA is already a treaty that has already passed the concurrence of the Senate. Ina-abolish na nga Madalit sabi, existing ito, kaya hindi applicable. Yung Section 7, Article 21 refers to treaties that will be entered into by the President, which has to pass through the Senate for your concurrence as members thereof. Kung baga, ang punto ni Presidente, teka muna,
Ako nga ang chief architect eh. Dumidiskarte ako. Nagnanavigate ako sa karagatan. Huwag niyo munang sirain ang diskarte ko. Kung ano man ang ginagawa ko ngayon, meron akong dahilan at meron akong gustong likhaing kalakaran. Pareho, without even saying it, but I'm the one saying it, yung ginawa niya dun sa Balinggiga na sinasabing mali, dapat diplomatiko yung pamamaraan. O kung diplomatiko, walang mangyayari sa atin. Hindi ba? Ilang dekada na nating babalik yung Balinggiga Girls, Balinggiga Bells na kinuha nila. Hindi naman nila binalik. Sa madalit sabi, hindi naging effective yung yung ating pakiusap. Kaya anong ginawa ni Presidente? Kung hindi ka madala sa santong dasalan, hindi sa santong paspasan, o di naggolpe di gulat siya, o ano nangyari, o di ba nakabalik agad after a few months. Ganon din yan, ang sinasabi ni Presidente sa mga Amerikano, hoy kayo, matagal na ninyong ginamit ang aming bansa. Sunod-sunuran kami sa inyo. Pinangako nyo sa amin ang langit at lupa, ang buwan. Wala namang nakarating. Kung baga, pipitsugin ang mga binigay nyo sa aming aid. Pero kung titingnan mo, yung ibang bansa na ginamit ninyo, milyon-milyong dolyares. Kami, gusto pa nga namin sa inyong bumili nung ilang 2 taon na nakakaraan ng mga armas, hindi nyo kami pinagbilihan. Kasi sabi nyo, hindi pa pwede namin benta sa iyo kasi ginagamit mo yung laban sa mga kababayan mo na mga terorista at mga rebelde. Sus Mario, biro mo yung dahilan na yun. Madalit sabi, we have received the short of it in every agreement that we enter into. Palagi tayong on the receiving end. Nagagamit lang tayo. Kung baga, inabot na yung pasensya ng presidente ito. Kaya iba ang estilo niya na ngayon. Kaya kung maaari, sabi niya, huwag niyo muna pakialaman. Pero pwede kayong makialam. Ako na ako nagsasabi sa inyo. Kailan kayo pwede makialam? When there is a treaty to be submitted to you by the president, that's the time you make your own voices of dissent, of disagreement, of your outrageous whatever. Pwede na lahat yan. Not at this time. Kasi nga, dumidiskarte siya. Kailangan niya ng suporta ng lahat. Kasi pag ang estilo po ninyo, sisiraan nyo, di gagamitin ng kalaban, di talo na kagad tayo. Sasabihin niya, mga senador mo, ayaw sa mga sinasabi mo O hindi ba? O di nawala na yung ating halaga. Kung baga sa poker, sa Lucky 9, pinasisilip mo na yung kartada mo sa kalaban Hindi po pwede yun. Antayin yung marating sa inyo sa Senado, sa kayo mo. At this time, let us support this president. Kasi meron naman siyang punto. Sabi ko nga, Senador Ping, tama naman siya. Mali lamang yung diplomasya. Huwag niyo nang hayaan nyo na yung diplomasya. Yung diplomasya, yung sinasabi rin ni Senador Dick Gordon na meron siyang Secretary of Defense, Secretary of Foreign Affairs na gamitin yun Senador Dick. By the way, tayo po nakikiramay sa pagpano ng iyong kapatid na si James Gordon Sr., dating kongresista, dati ng mayor ng Olongapo. Pero yung pong sinasabi nyo, dun sa gamitin ni Presidente, Secretary of Defense Lorenzana, Secretary Teddy Burlocsin, sa diplomasya sa baba, yun ay ginagawa na. Pero alam niyo si Presidente, meron na sa baba, meron pa sa taas. Kaya, kasi nakikita niya po yung diplomasya, kung gano'n ang estilo niya, hindi pinapakinggan. Kita niyo, nag-usap sila ni President Trump. Pinangako rin sa kanya. Ang daming kung ano nung pinangako, wala rin nangyari. So kaya ngayon, style Balanggiga. Gusto niyong gamitin ang aming bansa, magbayad kayo. Pero hindi yung pera, actually. Dapat ka pera kasi may ibang bansa, pera hindi.
Yung sinasabi niya, yung mga kailangan namin equipment, kailangan, whatever na kailangan namin, ibigay niyo sa amin. Hindi po ba? Kaya hayaan na po natin muna si President. Kaya, ang pakiusap lang naman po natin, ako magiging, naiintindihan ko naman na yun namang mga pahayag nyo for our own good. Siyempre, sincere naman kayo. Kaya lang, alam mo, sabi niya nga, sabi nga ng kasabihan on the way to hell, punong-puno ng sincere intentions. Di po ba? Kaya, ano ngayon ang Panginoon? Medyo maging prudent din mo tayo. If you're asking the President to be prudent, with more reason that you, as members of the Senate, should be more prudent than the President. Kasi siya ang dumidiskarte. Ha? Kung baga, mga meron lang tayo sa ngayon. O saka na tayo, pag nakarating na sa inyo, saka kayo bumanat. Hindi po ba? Supportahan muna natin siya. Dahil yun naman mga nakaraan niya, nagpapakita na magaling. Magaling ang mga diskarte niya. Hindi po ba? Kinilala nga siya, bilib na bilib nga sa kanya yung premier ng Prime Minister o Presidente ng Russia. Bilib sa kanya Presidente ng China. Maraming bumilib sa kanya kita mo si Obama, walang binatbat sa kanya. Talagang binanata niya. Kung baga, alam nyo, yung provision sa Constitution, sinasabing, not only is he the Commander-in-Chief, he's also the head of the state and head of government. And the Constitution precisely tells that the primary function of a government or the purpose is to serve and to protect the people. Yun nga ang ginagawa niya. Serving and protecting the people. Kaya, tingnan ninyo lahat ng galaw ni Presidente. Whether to respond to illegal drugs, to criminality, to terrorism, to rebellion, to responses to this pandemic, in relation to foreign relations. Hindi ba napapansin, palaging interest ng sambayanan, pinagsisilbihan niya, binibigyan niya ng protection. O hindi ba, gusto lang mga kritiko, lusog tayo dyan sa South China Sea. Teka muna. Kayo naman. Hindi natin kaya yan. Nandiyan na yung arbitral ruling, forever na yan, di mawawala yan. Meanwhile, tingnan natin yung bang aspeto ng lipunan. Baka kaya natin gamitin. Baka yung sharing of intelligence, baka yung sharing of defenses laban sa terorismo, sa rebellion, sa kriminalidad, sa droga, tayo pwede magtulungan doon. Yung arbitral ruling, nandyan na yan, forever and ever na yan, as in ever. Hindi mawawala yan. O yun lang naman o.